Bago tayo mag-umpisa ay i-shoutout ko lang lahat ng members ko bilang aswang supporters. Maraming salamat po. Shoutout po kay Isa23 Colin. Salamat po ma'am sa pag-renew ng badge. Shoutout po kay Los Aclaro. Salamat po ma'am sa pag-avail ng badge. At shoutout po kay Ma'am Milagrosa Lok. Salamat po ma'am sa mahaba-habang pagsasama at pag-renew ng badge palagi. Shoutout po kay Suzy Matsuda. Salamat po ma'am sa pag-avail ng badge. Salamat po kay Angel D. Salamat po sa pag-avail ng badge. Shoutout din kay Imalin Soreds. Salamat po ma'am sa pag-avail ng badge. Shoutout din kay Broso Vlogs. Salamat po ma'am sa pag-renew ng badge. At ang panghuli, shoutout po kay Ma'am Ava Attender. Salamat po ma'am sa pag-renew ng badge. Maraming salamat po sa inyong walo. Sana ay mahaba-haba pa ang pagsasama natin. Ingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating pong may kapal. Maraming salamat ulit. At mag-umpisa na tayo. Alright. Mapagpalang araw, Sir Caspar. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jonas. 28 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 2014. Sa kalagitnaan ng pagbibiyahe namin mula Maynila pauwi dito sa Negros Oriental. Hindi ko akalaing mabubuhay pa kami pagkatapos ng mga nangyari. Dahil sa aming lagim na pinagdaanan. Masasabi kong matatapang lang talaga siguro ang aking mga kaibigan para gawing parang normal na pangyayari ang mga bagay na aming naging pagsubok sa pagbibiyahe. Ako at ang aking mga kasamahang si Nari at Dominic, Sarah at Dines ay bumiyahe mula sa Maynila papunta sa Negros para umuwi mula sa pagdalo namin sa seminar na idinao sa Maynila. Mga ahente kami sa isang insurance company na hindi ko napapangalanan pa. Naging successful ang aming pagdalo at ginawaran ng iilang awards na labis naming ikinatuwa. Hindi sa nagmamalaki. Masyado kasi kaming dedicated sa aming trabaho at wala kaming panahon para sa pagsasayang ng oras. Ngunit ng mga sandaling iyon, habang nag-iimpake kami ng aking mga kasamahan, ay naisip kong makisakay na lang sa van ni Ray para ma-enjoy ang land trip dahil sumakay lang ako sa eroplano nang magtungo doon. Hindi ako nakasabay sa kanila nang kakailanganin akong ipasa sa opisina, kaya para makarating on time ay nagpabook ako ng flight na maghatid sa akin sa seminar sa tamang oras. Hindi ko pa naranasan kahit kailan ang magbakasyon habang nasa daan. Kaya naman naisip kong isang masaya at malaking adventure ang aming gagawin kung gugugulin namin sa land trip ang aming isang linggong bakasyon. Nag-usap naman kami ng aking mga kaibigan. Kanya-kanyang bili ng gasolina kung saan kami mapapadaan. Bumili ng isang linggong groceries at ang nakakatuwa pa ay nagdala ng solar power rice cooker at lutuan si Dominic. Ayon sa kanya, pwede namin itong gamitin dahil may binili na siyang inverter para matransform ang init ng araw into electricity. Si Ray naman ay kinumpleto ang mga ekstra na gulong at mga kagamitan sa pag-aayos ng kotse kung sakaling may kailangang i-repair. Si Sarah ay nagbaon ng tins na pwede naming pagpapahingahan sa gabi kung saan man kami banda abutin. Habang inaayos pa lang ang mga dadalhin ay sabik na sabik kami sa mga balak naming gawin. Manggagaling pa kami sa Baguio City
kung saan ginanap ang seminar. Medyo may kalayuan pa iyon sa Maynila. Pero rest assured naman sa safe ang aming pagbibiyahe. Dahil puro naman kami marunong mag-drive. Sambit ko sa sarili. Pag-uwi ko sa bahay ay kukwento ko sa aking mga kapatid ang magagandang lugar na nadaanan namin. Lalo na ang magsisilbi naming hotel ay ang aming kotse mismo. Hindi ko alam kung bakit habang nag-grocery kaming magbabarkada ay naisipan kong dumampot ng ilang bawang, luya asin at kalamansi sa stalls. Natatandaan ko, pinagtawanan ako ni Dennis dahil aanhin ko raw ba ang mga iyon na parang ipapaligo ko na sa dami. Sambit naman ni Sarah, baka ihanda ko lang sa mga aswang dahil marami kaming madaraan ng lugar na may nakakahindik na nilalang kagaya ng mga aswang. Nginitian ko lang silang lahat at hindi nagsalita. Para sa akin, may aswang man o wala, hindi naman masamang maniwala. Sa amin kasi ay naniniwala ang aking pamilya at mas mabuti na ang handa kaysa walang nagagawa. Isa pa marapat lang naman akong magdala lalo na't nasa isang banyagang lugar kami na tanging kaming 5 lang ang magkakasama. Palagi itong binibili ng aking lola noong bata pa lamang ako. Sabi niya, mas mabisang pangontra ang mga bagay na itinuro niya sa akin kaysa saktan pa namin ang mga aswang, lalo na't hindi maiiwasang mapadpad kami sa iba-ibang lugar na hindi namin alam na pinamumugaran pala nila. Ang mga aswang kasi ay masyadong agresibo. Buo ang katapatan at hindi nang iiwan. Sila ang mga tipo ng taong kapag nasugatan ang isa sa mga kasamahan ay sama-samang gagante kahit pa sa kamatayan. Kaya naman sa pilitan kong binili ang mga bagay na inilagay ko sa cart naming magkakaibigan at binayaran ito. Kumain muna kami sa isang restaurant bago kami nagpasyang umalis na. Si Raymond na ang nagmamaneho mula Baguio hanggang Maynila. Samantalang ako naman mula Maynila hanggang Batangas. Humiling sina Sarah at Dominic na sa bawat probinsyang madadaanan namin ay huminto kami para bumili ng kanilang mga native delicacies. Sumang-ayon ang lahat at sabik na kaming sinumulan ng biyahe. Sa zigzag road pa lang ay ang iingay na ng 2 babae. Kaya naman binuksan ko ang radyo sa sasakyan para makinig sa musika. Napagtanto kong masaya pala ang bumiyahe sa sasakyan dahil maraming magagandang views ang makikita. Panay ang kuhanan namin ng litrato at kaysaya ng aming buong araw. Pagdating sa Maynila, pinilit namin sa isang parking area malapit sa Luneta. Tumigil para kumain ng hapunan. Pinagsasaluhan namin ang inorder naming pagkain kanina sa drive-thru na binayaran naman ng napakagalanti naming kasamang si Dennis. Sa aming lahat ay siya ang pinakamapera sa amin. Sa kalagitnaan ng aming salo-salo ay isang matandang babaeng lumapit at nanghingi ng tubig. Nagkatinginan kami dahil naging balisa bigla si Sarah. Tinanong ko kung ayos lang ba siya. Ngunit hindi niya naman ako sinagot at sa halip ay tipid lamang siyang ngumiti. Inabutan ni Dominic ng tubig ang matanda at nakipag-usap sa kanya. Dahil sa likas na istoryador si Dominic, ay nagawa niyang ikwento sa matanda kung saan kami pupunta. Ayon sa kanya, kung hindi raw ba nakakadisturbo ay pwede ba raw na sumabay na siya sa amin. Hati ang desisyon ng grupo, lalo na't hindi naman namin kilala ang matanda. Sa huli, nagkasundo kaming magbabarkada na isakay na nga lang ito dahil naawa na din kami sa kanya.
Nagtitinda lang daw siya ng kandila pero hindi siya masama. Gusto niya lang umuwi sa probinsya nila sa Capiz dahil pagkakataon na raw ito na sumakay siya ng libre. Naawa kami sa kanya dahil kwento ni Aling Tonya, matagal na panahon na daw siyang hindi nakakauwi sa kanila. Dalaga pa lang siya nang palayasin siya ng kanyang mga kababayan. May kapatid siyang naiwan pero ulila na raw sila sa mga magulang. Kapag tinatanong ko naman siya kung ano ang dahilan at bakit pinalaya siya, ay wala naman siyang maibigay na sagot. Maaga kaming natulog at maaga ding nagtungo sa isang gasoline station para maligo. Pagkatapos nagpatuloy kami sa biyahe. Ako na ang nakatoka sa manibela, kaya inabala ko ang aking sarili sa pagmamaneho habang tulog naman ang aking mga kasama. Ewan ko ba, simula nang dumating ang matanda sa aming sasakyan ay hindi na ako mapakali at palagi na lang balisa. Nag-aalala tuloy ako na baka may mga kasamang sindikato ang babae sa medyo ilang lugar. Kaya kagabi ay pasikreto kong tinignan ang dalang baril ni Dominic at mga bale nito kung kumpleto ba. Nasa Laguna pa lang kami ay napapansin kong pinagpapawisan ng matanda. Hindi ako mapakali kaya ininto ko ang sasakyan at tinanong ko kung ayos lang ba siya. Ngumiti naman siya sabay sabing na uuhaw daw siya. Inabutan siya ni Sarah ng tubig na nagkataong gising na namang oras na iyon at pinanonood ang mga lugar na dadaanan namin. Naging maayos naman ang aming pagbiyahe sa awa ng Diyos. Pagkarating sa Batangas, pumasok kami sa isang simbahan at saka taimtim na nagdasal. Napansin kong hindi pumasok si Aling Tonya at palakad-lakad lang sa bungad ng simbahan. Panay pa ang kamot niya sa mukha at mga balat na parabang ginagapangan ng higat. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip ko ng mga oras na iyon. At nanghingi ako ng holy water sa naroong sakristan. Mabuti na lang, binigyan niya ako ng lalagyan na pinuno ko naman para baunin. Muli kaming nagpahinga at nagpasyang kinabukasan na bumiyahe. Gumala ang iba at nagpaalam naman sina Sarah at Dominic na dadaan sa isang parlor para magpaganda. Ang naiwan sa kotse ay ako at si Dennis dahil si Ray naman ay dumaan sa kanyang mga kaanak para saglit na mangumusta at makipagkita. Ang pinakalabis kong ipinagtataka ay si Aling Tonya na bigla ding nawala bandang 9:00 ng gabi. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta dahil hinanap ko siya sa paligid ng daungan pero hindi ko naman siya nakita. Akala ko nga hindi siya babalik pero matapos makarating ng 2 babae ay siya naman ang dumating. Bandang 3:00 na ng madaling araw iyon. Nagkatinginan kaming dalawa ni Dennis dahil mukhang hapo ang matanda at may bahid ng dugo ang kanyang mga kuko. Para pang nilalangaw pa ang kanyang mga kamay at paldang suot kahit na madaling araw naman. Kaya pinagbihis siya ni Sarah at binigyan ng damit. Isa pa sa ipinagtataka ko sa kanya ay kapag tinitigan namin si Aling Tonya, hindi ko alam kung bakit inililihis niya ang tingin at para bang ayaw makapagtitigan sa amin. Pero dahil wala naman akong nakakatakot na mga bagay na napansin sa kanya, ay hindi na ako nagsalita pa ng kung ano-ano. Sa 3 araw ay bumiyahe na kami papunta sa Kalapan at uminto na naman papunta sa kabilang pantalan. Sa Iloilo na kami papunta at si Dennis naman ang magmamaneho. Usapan namin sa Negros na magmamaneho ang 2 babae para wag masyadong mapagod. Dahil narito naman kami ni Ray para makipagpalitan kapag napagod na si Dennis. Dito na nagsimula ang lagim na hindi namin inakala
Habang natutulog sa biyahe ang matanda, ay may nadiscover si Dominic na isang bagay sa bulsa ng palda ni Aling Tonya. Isang putol na daliri ng tao. Halos hirap sa pag-move on si Dom dahil sa labis na sindak sa kanyang nakita. May kalayuan pa kami sa syudad ng Iloilo, pero nag-stop over kami para kumain. Nagpaalam si Aling Tonya na magbabanyo, pero hindi ko alam kung ano ang nakain ko at sinundan ko ito. Sa halip na nasa loob ng banyo ay sa likuran ito nagtungo, pero hindi para umihi o magbawas, kundi para lantakan ang isang bagay na hindi ko inakalang mayroon siya. Mga laman ng tao iyon. Napaatras ako at hindi makahinga sa labis na takot. Nagkalat ang dugo sa gilid ng kanyang bibig at naririnig ko ang kanyang pagnguya na mas nagpahina pang lalo sa aking mga tuhod. Dahil sa sindak ay nagtatatakbo akong bumalik sa van at naging tulala na labis ipinagtaka ng aking mga kasama. Pag tinatanong naman nila ako kung ano ba ang problema ko, ay hindi ko naman magawang ipagtapat sa kanila ang totoo. Sa labis kong pagkapraning ay ikinalat ko sa buong kotse ang bawang sa kabila ng pagtutol ni Ray. Gumawa din ako ng mga kwentas na bawang at isinabit sa liig ng bawat isa. Pagbalik ni Aling Tonya, tumalim ang kanyang tingin nang makita ang mga bagay na nakakalat sa aming sasakyan. Bigla siyang bumulong-bulong na hindi naman daw siya masama, pero nang tanungin namin siya kung sino ang kanyang kaaway, ay bigla naman siyang tatahimik. Huminto kami sa kapis para magpahinga bandang 7:00 ng gabi. Nagkataong hanggang dito na lang si Aling Tonya. Ngunit nagtaka kami na hindi pa siya umalis. Excited pa sanang gumawa ng tent ang aking mga kasama na hindi naman nangyari. Sa halip ay pinagbawalan niya kaming lumabas ng kotse maliban sa kanya. Hindi ko tuloy alam kung ano ba ang nasa isip ng matanda, pero malakas ang kutob ko na may kinalaman ito sa mga aswang. Bandang 10:00 na ang pagsabihan niya kaming patayin ang makina ng sasakyan. Buksan na lang daw namin ng konti ang mga bintana para may makapasok na hangin na sinang-ayuna naming lahat. Nagulat kami dahil nang marinig namin ang paligid ay napakarami palang hindi pamilyar na huni ng naglipana sa aming pandinig. Napatanong ako sa sarili kung ano ba ang mga huning iyon na sinagot bigla ni Aling Tonya. Aniya, mga aswang raw ito. Base sa lakas ng huni ng mga ito ay batid niyang malayo daw ito sa amin. Hindi na din kami nagsalita pa at nakiramdam na lang sa paligid. Hindi ko alam kung bakit habang tumatagal ay nawawala ang takot ko sa matanda. Sa halip, mas natatakot ako sa mga ingay na naririnig namin. Ayon kay Aling Tonya, gusto niya sana kaming imbitahan sa bahay niya, pero natatakot siya na baka pagkakaguluhan kami. Ayaw kong isiping mga aswang ang itinutukoy niyang magkakagulo, pero hindi ko kasi maiwasang magduda, lalo na't nakita ko siya kanina. Gayunpaman, nagpapasalamat ako at wala namang nangyaring masama sa amin buong gabi. Maaga pa lang ay nagpaalam na si Aling Tonya. Natutuloy na sa kanyang tirahan. Inabutan namin siya ng pera at pagkain. Total, hindi naman kami gaanong malayo sa aming pupuntahan at marami pa kaming syudad na madaraanan. Nang magpasalamat kami sa kanya dahil sa pagsama niya sa amin buong gabi, ay ngumiti lang siya at sinabing wala naman daw iyon sa kanya. Nakihit siya sa amin at responsibilidad niyang bantayan kami, lalo na't ang mga nananakot sa amin kagabi ay mga kagaya niyang aswang.
Nagkatinginan kami ng aking mga kaibigan at hindi kaagad nakapagsalita. Hindi ko alam kung ano ang aking mararamdaman dahil hindi niya itinanggi ang mga bagay na nakikita at natuklasan ko sa kanya. May mga aswang pala talaga na nakahandang bantayan ang mga taong tumutulong sa kanila para mapanatiling ligtas. Kung nasaan man si Aling Tonya ngayon, labis kaming nagpapasalamat sa kanya. At hanggang dito na lang po, Sir Casper, ang kwento ko. Nakarating naman kami ng ligtas sa aming kanya-kanyang tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Jonas po, ng Negros Anon.